Shoutout muna kay Saudi Boy TV. Hindi ko in-expect may padala sa akin yan. Salamat sa iyo, Kuya Alan. Bubuksan natin itong padala sa akin ni Kuya Alan, Saudi Boy TV. Yan. Ano kaya ito? Excited Hindi ko ina-expect na may padala si Idol Saudi Boy TV sa akin. Yan. Titingnan natin ano kaya itong pasalubog sa akin. Yan. Ayan. May nakalagay na mensahe. Yan. Happy birthday, Idol CNS Vlogs PS. Yan ang nakalagay dito. At bubuksan natin kung ano ang nasa loob nito. Sana all may padala. Happy birthday. Shout out sa iyo, Idol Saudi Boy TV. Yan. Titingnan natin. Naku, baka mayroong magugupit at buksan na lang natin ang paganito. Yan. Ano kaya ito? Yan, may sobre pa sa loob. Ayan. Nako, mukhang may padala sa akin. Ilan dolyar ba ito? Idol Saudi Boy TV. Ayan, Ayan. Ito, may padala. Ano kaya ito? Yan. May sulat, babasahin natin. Ayan, babasahin ko lang ang mensahe dito ni Idol Saudi Boy TV. Dear Idol, nabalitaan kong malapit na ang birthday mo, kaya pinadalan kita ng kaunting regalo. Nakalimutan pala kitang batiin. Happy birthday pala, Idol. Maraming salamat sa suporta sa aking channel. Yan, sana ma-monetize na rin ang bago mong channel. Yan. Idol, sana magustuhan mo itong munti kong regalo. Yan. Stay home, stay safe, Diyos mabalos. Ang iyong kabarya. Yan. Saudi Boy TV. Yan. PS, ipa-pray mo na lang itong stamp. Yan, sabi ni Idol Saudi Boy TV. Yan, maraming salamat, Idol, at ipapaprame ko itong munting regalo mo sa akin. Yan. Maraming salamat ulit. Mabuhay ang iyong channel. Tingnan natin yan. Yung padala sa akin ni Idol Saudi Boy TV. Yan, birthday sa akin. Yan, hindi ko ina-expect ito na may ayudang matatanggap ako kay Idol Saudi Boy TV. Yan. Yun. Ang daming stamp. Ayun. Ayan. Napakadaming stamp. Ayan. Ayan. Pang collection stamp ito. Yan. Marami tong stamp. Abutin siguro ito mga 200 pieces yan. Yan, salamat sa iyo, Idol Saudi Boy TV, sa mga stamp na padala mo sa akin. Yan, ang dami. Yan, itatabi ko ito at ipapa-frame natin ito. Yan, lalagyan natin from Saudi Boy TV. Yan. Yan, maraming salamat, Idol, sa iyong padalang mga regalo sa akin na stamp. Yan, shoutout at mabuhay din ang iyong channel. Thank you. Yan, thank you so much.